Nakababagang Balita. Isang babae ang nagmamay-ari sa pick-up na nang hit and run sa isang taxi sa Baguio City. Tatlong taxi panibagong biktima ng bukas kotse. Walang habas na pananaksak sa Baguio City, trauma ang hatid sa mga biktima. Kahirapan na nanatiling dahilan ng child labor sa Cordillera. Pagbumita ng araw ng kalayaan, idadaan sa job fair. At social media marketing, in demand ngayong trabaho. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Muling sinalakay ng mga kawatan ang tatlong taxi sa panibagong insidente ng bukas kotse sa Baguio City. Mga itinuturong suspect, posibleng konektado sa iba pang mga insidente. Magbabalita Charles Limon. Diyos nang bahala sa kanila. Hindi maitago ni Ronald ang kanyang inis. Ito'y matapos mabuksan at pagnakawan ang kanyang taxi ng mga hindi pa nakikilalang mga suspect. Mga coins lang, sir. Yung mga papeles na nagkalat. Yun lang. Nangyari ito noong madaling araw ng ikapito ng Hunyo sa Purok 3 Benin Road sa Barangay Pinsaw Proper, Baguio City. Aabot sa higit 150 pesos na barya ang natangay ng mga hindi pa nakikilalang mga suspect. Pinuklap ng mga kawatan ang rain gutter ng kanyang taxi. Yatay. Hindi ko lang alam kung paano niya sinungkit yung lock. Parang naasar na high blood. Pati ang katabing taxi na minamaneho ni Dante hindi pinalampas ng mga kawatan. Lino katak-taksikat ni. Awan butin itikwan ko na na. Awan ito. Awan butin dagiti bari. Yung nga pati dati nagganan na nga nakasupot. Awan yun. Higit 100 pisong mga barya naman ang natangay sa kanyang taxi. Mabuti na lang at hindi sila nag-iwan ng malalaking halaga ng pera sa taxi. 3 taxi ang binuksan ng mga kawatan sa nasabing lugar. Dito pinarada ni Mang Ronald ang kanyang taxi pagkatapos magbiyahe noong gabi ng June 6. Kung mapapansin nyo, walang CCTV dito sa lugar na ito. Bagay na tinututukan naman daw ng barangay. Pero katanungan pa rin sa ilan, sino ang mga suspect nito? Ang insidente na-report na sa Baguio City Police Office Station 2. Maliban sa panibagong kaso ng bukas kotse, at Barangay Trancoville. As to the identification ng suspects, positively identified natin tong mga to, pero hindi natin pwede pa rin pangalanan kasi alam mo naman pag hindi natin pwedeng i-divulge kasi ongoing pa yung extent effort natin sa investigation na to. Anya, sangkot rin umanong mga ito sa samot-saring krimen. Na-involve sila dyan sa ganyan, pero I think nag-iba yata sila ng ngayon, ng modus kasi itong binibiktima na nila, itong mga yung mga binibiktima nila, yung mga taxi na may mga naiwan na barya siguro sa loob ng sasakyan. Ikinagulat naman ng barangay ang muling paglipana ng bukas kotse.
Ayon kay punong barangay Raymond, higit 10 taon na ang nakararaan nang huli silang makapagtala ng kaso ng bukas kotse. Wala naman na i-report sa amin. Dumating na lang ang kapulisan kanina at nagpapasama. Ayun na nga, sinamahan naman sila ng ating mga kapulisan. Depensa naman nila, nagpapatrolya naman ang kanilang mga tanod. Sa dinami-dami ng trabaho ng mga tanod natin, hindi lamang naman yung taxi ang binibigyan natin ng pansin. Considering na ang ating area is napakalaki, Dahil sa magkakasunod at mga undocumented na mga kaso ng bukas kotse, ipinatupad na ng BCPO ang mas maigting na pagpapatrolya. Preventive measures pa rin talaga ang initiative natin dyan. Kasi kung may nakikita silang nagro-rondang pulis, hindi sila maggagawa ng mga ganun, especially night time. Inaalam pa ng PNP kung konektado ang iba pang insidente ng bukas kotse sa lungsod sa mga persons of interest sa nasabing kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Palaisipan pa rin ang rason ng suspect sa walang habas na pananaksak sa ilang katao sa daan at sa loob ng isang hotel sa Baguio City. Sa paunang investigasyon, planado umano ito. Narito ang report. Kasing nangyari doon, ano? Takot pa rin lumabas ng bahay ang 28 anyos na si Joseph dahil sa trauma. Isa siya sa mga nasaksak ng 22 anyos na si John Eric Berido gabi noong June 6. Naglalakad po ako papunta ng paradahan. Then, yun po, doon po ako nasaksak po dahil po doon sa sa paglalakad ko po, nakasalubong ko po siya sa Baguio Museum, ma'am. Tapos yun po, kagaya po ng sabi ko din noon, para lang po siyang normal na tao na nakasalubong niyo po sa daanan. Tapos yun po, bigla na po siyang nanaksak. Wala na raw itong ibang inisip kundi ang makaligtas sa inakala niyang payapang lungsod. First night po, nung kakagaling ko po sa hospital, paputol-putol po yung tutulog po kasi syempre po yung isip ko is nagugulo pa, baka mamaya may mangyari na naman yung mga ganyan. So yun po yung sa akin. Tapos yun po yung around me, medyo nagiging po. Kahit nasabihin ko po na nandito na po ako sa amin, na safe po dito, yung ko po yung utak ko nasa surroundings na sa sobrang trauma po na nakakatakot. Sa paunang investigasyon ng mga pulis, planado umano ng suspect ang walang habas nitong pananaksak. After several background investigation, pag-interview ng mga psychologists na galing sa BGH, it revealed na it was the second time na plinan niya dito sa Baguio. He planned to do it previously, mga few months ago. But hindi niya nadala yung instrument niya. And after, yun nga, bumalik siya na may dala na siyang ice pick. Pero palaisipan pa rin ngayon ang kanyang dahilan, lalo na't kumpirmadong ito'y isang dayo na mula sa Sorsogon. So maaaring meron siyang unaddressed na need, at hindi napansin ng family or may mga red flags or indicators na rin na mga changes of behavior at hindi rin nakita ng mga significant others ng tao. So going back sa nangyari dito sa Baguio, and kaya maaaring ganun din, na meron mga unaddressed needs tong ating suspect. Mga cases na ganito, na kung saan talagang yung plano nila is i-implement talaga nila depending sa kanilang emosyon at the particular time. Malalimang investigasyon pa rin naman ang kinakailangan para mapatunayan kung ang insidente ay nagawa ng suspect habang siya ay nasa tamang pag-iisip. And kung ma-establish talaga nila na nasa lucid interval na tinatawag, then maaari na kung saan mapanagot siya sa kanyang kasalanan. Pero kapag wala naman, depende po sa korte kung anong magiging desisyon nila. Kasalukuyan pa rin namang nakapiitang suspect sa BCPO Station 5. Pinag-aaralan pa kung dadalhin ito sa isang mental health facility o sa kulungan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Sa iba pang mga balita, isinagawa ngayong araw ang National Simultaneous Earthquake Drill. Paghahanda raw ito sa posibleng pagtama ng The Big One. Ang kwento ihahatid ni Lynette Iris Paed. 7.6 magnitude na lindol ang maaaring tumama sa Luzon sa oras na gumalaw ang West Valley Fault. Bukod dito, ang maaaring pinsalang dala ng tinatawag na The Big One. Kung pagbabasehan ng tala ng PHIVOLCS, gumagalaw umano ang naturang fault tuwing ika-4 na daang taon. Huling gumalaw ito taong 1658. Malapit na tayo doon sa 4 na raang taong lower limit at posibleng magkaroon ng malakas na lindol dito sa ating henerasyon. Kaya naman, bilang paghahanda sa The Big One, ngayong araw muling isinagawa ang National Simultaneous Earthquake Drill. Sabay-sabay na isinagawa ng mga empleyado ng isang mall ang duck, cover, and hold. Ang mga katagang The Big One ay hindi imbento at ito ay totoo. Ito yung malalaking mga posibleng mga panganib na magdudulot ng maraming kamatayan o kasiraan ng mga ari-arian. Nasukat dito ang bilis sa pagresponde ng kanilang emergency response team. Nahasa rin ang kanilang bilis sa communication coordination. Sa paaralang ito naman sa Lingayen, Pangasinan, itinakip ang kanilang libro sa kanilang ulo. Nagtago rin ang mga ito sa kanilang mga upuan. Pagkatapos ay nagtipon-tipon ang mga ito sa kanilang school ground. Kaya nga we should be prepared for it. Kung dati ganon, ano nangyari sa Ruby Tower? Bumaksak ang buong building hanggang ilalim ng lupa. 250 ang namatay on the spot. 250. You could just imagine if it will happen right now kung hindi tayo handa rito. At tandaan nyo ito, basta mangyari yan, lahat tayo may pamilya dito sa lugar na ito. Baka paralisado tayo, hindi tayo makagalaw. Ang National Simultaneous Earthquake Drill ay isinasagawa sa kada quarter. Ito'y para matiyak na handa ang publiko sa lindol. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Hindi pa rin naaabot ng DOH Region 1 ang target na 90% vaccination rate kontra tigdas, rubella at polio dahil sa ilang magulang na ayaw pa ring ipabakuna ang kanilang mga anak. Kung bakit alamin sa report na ito. Higit 400,000 na mga batang may edad 4 pababa ang target na bakunahan ng DOH ng kontra tigdas, rubella at polio sa Ilocos Region. Sa huling tala ng ahensya, nasa 89% o 369,000 na ang nabakunahan sa kanilang Chikiting Ligtas vaccination rollout. Lahat po ng ating mga cities and municipalities ay may kanya-kanyang fixed site po, no? After noon, nung na-saturate na po natin yung mga mababakunahan po natin for fixed site, nagsagawa na po tayo ng house to house. So yung ating mga healthcare workers po, no, yung ating mga BHWs, nurses at midwives ay sinuyod yung mga kabahayan sa ating mga nasasakupan. Nanguna ang probinsya ng Ilocos Sur sa may pinakamaraming nabakunahan na umabot sa 101.58% vaccination rate. Pangalawa naman dito ang Ilocos Norte na nakapagtala ng 89.6%. Sinundan nito ng probinsya ng Pangasinan na umabot sa 88.8%. Habang huli naman sa listahan ng probinsya ng La Union na umabot lamang sa 73.74%. Sa oral polio naman, aabot sa 84% pa lang ang nabigyan sa buong rehiyon. Isa sa mga rason sa mabagal na rollout ang pagtanggi ng ilang mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak. Nagkaroon po ng malaking gap doon po sa mga unvaccinated children at dahil po dito nagkaroon ng possibility na magkaroon po ng measles outbreaks. Dahilan ito upang i-extend ang Chikiting Ligtas campaign ng DOH hanggang sa ika-15 ng Hunyo. Gusto po natin talaga, no, walang batang maiiwan at wala pong hindi mababakunahan ng measles, rubella at oral polio vaccine. Umaasa naman ang DOH na makikipagtulungan dito ang mga magulang at mga kamag-anak ng mga chikiting. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Susunod, isang babae nagmamay-ari sa pick-up na nang hit and run ng taxi sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mainitinit pa rin ang usapang hit and run. Ayon sa verifikasyon ng Land Transportation Office Cordillera, babae umano ang nakarehistrong nagmamay-ari sa pick-up na nang hit and run sa isang taxi sa lungsod. Narito ang report. Babae ang nagmamay-ari sa pick-up na nang hit and run sa isang taxi noong nakaraang linggo ayon sa verifikasyon ng LTO Cordillera. Taliwas ito sa nakitang nagmamaneho ng pick-up nang maganap ang insidente. It would appear from records of LTO na yung owner, registered owner ng pick-up ay hindi lalaki. So ito yung po yung pagkakataon na sinasabi natin na napakahirap po na sabihin kaagad na or i-dinidivulge namin yung nagmamay-ari ng involved na sasakyan kasi nga katulad nito, lalaki yung nagda-drive pero nakapangalan sa record, babae. Again, medyo ano po tayo dito kasi as experience have shown, marami po ang sasakyan na nalipat-lipat na. Yung original na owner, naibenta niya ng open deed of sale. Yung open deed of sale nagamit na naman ng isa. So, hindi na siya yung actual owner. Napaka ano po ito dahil sa proseso po natin, we don't like na magkamali naman yung proseso natin na nag-identify ng isang tao na hindi naman na siya yung involved. Ito ang dahilan kaya't pinadalhan nila noong Lunes ng show cause order ang nakarehistrong nagmamay-ari para malaman kung kanino na o sino ang nagmamaneho sa pick-up noong araw ng insidente. 5 araw lang ang palugit sa show cause order. Ang problema, hindi pa ito sumasagot o dumudulog sa LTO. Pagka ganun po na ayaw mag-ano doon, then let them suffer po yung ano. Kasi ang presumption din po ng opisina, yung registered owner, siya yung may-ari. So, mananagot siya. Dagdag naman niya, ang pag-revoke lamang ng lisensya ang kanilang jurisdiksyon. BCPO na raw ang maaaring umaksyon para sa mga criminal act. Muli namang tumanggi ang BCPO na ilantad ang pangalan ng suspect kahit pa ito ay positibo ng kinilala at nasampahan na ng kasong reckless imprudence resulting to damage to property. We have witnesses. The complainant itself, nakita naman yung itsura ng tao because
We provided the complainant and the witness of the picture of the same person and may positive identification which lead to the filing of charges. Regardless kung sino yan, we are not revealing. Nakakakuha man sila ng mga information ng mga suspects at victims ay sa ibang tao, not only in the PNP. Muli niyang iginiit na may karapatan pa rin ng suspect na protektahan ang pagkakakilanlan at ng kanyang pamilya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Libo-libo ang mga trabaho ang nag-aantay para sa mga job seekers mula Cordillera at Ilocos Region sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Kung ano-ano ang mga trabahong alok, alamin sa kwento ni Lynette Iris Paet. Pumalo sa 3% ang unemployment rate sa Cordillera. Kaya sa paggunita ng Araw ng Kalayaan sa ika-12 ng Hunyo, isang jobs fair ang isasagawa ng Department of Labor and Employment. Sa Port Cavite, we have, as of yesterday, we have 32 establishments with the job vacancies of 1,438, while in SMCD Baguio, we have 25 with the job vacancies of 2,926. So a total of 57 participating establishments and 4,364 job vacancies. Sa datos ng Philippine Statistics Authority ng Enero ngayong taon, 96.7% ang employment rate sa Cordillera, habang 3.3% ang unemployment rate sa rehiyon. That's why government is looking into this data, trying to resolve unemployment. Sa Ilocos Region naman, isasagawa ang jobs fair sa San Nicolas, Ilocos Norte, Candon City, Ilocos Sur, San Fernando City, La Union, Rosales, Urdaneta City at Dagupan City sa Pangasinan. Sa ating pong tala ay meron po tayong naista na top 5, yung most number ng vacancies po natin. Nanguna po dyan ang production operators. Ito po yung ating mga workers sa mga manufacturing companies. Pangalawa po dyan, pinakamarami pa rin ang customer service representatives. Meron din po tayong mga pangangailangan for our jail officers, mula po yan sa BJNP, quality assurance inspector, and then mga construction workers po. Abot sa 24,000 na mga trabaho ang alok sa Ilocos Region. Dagdag nito, may ilang mga ahensya na makikibahagi sa jobs fair para magbigay serbisyo sa mga naghahanap ng trabaho. Ito po yung ating government services one-stop shop, kagaya po ng iba't ibang mga agency, merong DTI, OWA, meron din pong PRC, PSA, NBI. May mga preliminary documents na maaaring i-submit para din mas madali nang i-facilitate or makuha ng mga job seekers ang kanilang mga requirements. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Nananatili pa ring dahilan ng pagkakaroon ng child labor sa Cordillera Region ang isyu ng kahirapan at kawalan ng trabaho. Kaya ang DOLE may mga solusyon. Tinutukan niya ni Lynette Iris Paet. Imbes na nag-aaral ay nasa palengke ang mga grupo ng 9 na taong gulang na si Alias Ruel upang magtinda ng eco bag. Hindi ako naka-enroll. Bakit? Dito kasi ako nag-aaral sa amin dati. Nasa ikalawang baitang na dapat si Ruel na tubong Marawi. Ang maiipon daw nitong pera ay ipangbibili niya ng cellphone. Isa lang si Ruel sa mga batang nagtatrabaho na. If you see any medicals who happen to be minors, you will find out that many of them are not from Baguio. That's one thing which you need to take note of. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 1.37 million ang bilang ng mga menor de edad na nagtatrabaho sa Pilipinas, kung saan 1.7% ay mula sa Cordillera Region. Cordillera is an agriculture region. So, na-spread out sa other provinces. Baguio City is different because we don't have farm here. So, Benguet is an agriculture and even other provinces. So, spread out sila. Spread out yung in La Trinidad, it's more on the trading post. Sa trading post, may mga involved dyan na
child laborers. Ang menor de edad na nagtatrabaho ay maituturing na child labor ayon sa DOLE, lalo na kung naipagkakait sa mga ito ang kanilang mga karapatan. Child work is legal. Ibig sabihin, yung child work like yung I mentioned about Saturday and Sunday, there are holidays, so they're not in school. So they're helping their parents. We consider that as child work, especially if it's not heavy work, yung cleaning the house, yung tumutulong sa else. Even in the farm, as long as with the supervision of their parents or their guardians. Ilan sa nakikitang dahilan ng child labor ay ang kahirapan at kawalan ng trabaho ng mga magulang. Kaya ang DOLE may nakahandang mga programa para tugunan ang suliranin na ito. We encourage parents to avail of the program on SPES so that children will return to school. Okay, so one. The other one is true livelihood directly to the parents. Livelihood. We have also the TUPAD, the Tulong Pangkabuhayan. Ito yung emergency employment. Hinikayat nito ang mga magulang na maging responsable sa pagpapalaki ng kanilang anak at sugpuin ang vicious cycle ng child labor. Bukas naman ang Women and Children Protection Desk ng PNP at DSWD sa anumang kaso ng pang-aabuso at child labor. Dinette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Maaari nga bang tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno o kaya'y bumoto ang isang dual citizen? Ang sagot, ihahatid sa Ikaw at ang Batas. Yung mga Filipinos na nag-acquire ng foreign citizenship, halimbawa yung mga American citizens na nasa US at bumalik dito at naging dual Filipino and American citizens, can they run for public office? Can they vote in the forthcoming barangay elections? Meron tayong kaso na final ni Lewis versus Comelec, na isang resident ng New York. At itong Lewis na ito ay nag-file ng petition for absentee voting dahil nga nasa Amerika siya. And she wanted to exercise her right to vote. Ang sabi ng Comelec, hindi ka pwede na magboto dito kasi hindi ka residente ng Pilipinas. So, they denied yung kanyang registration for absentee voting. So she went up to the Supreme Court, no? Itong si Loida Nicolas Lewis, isa siyang millionaire sa New York City, and 11 other Filipinos Americans who are residing in New York. At nung 2016, no, ay grinant ng Supreme Court ang kanyang petition to register. Ang sabi lang ng Korte Suprema, yung Republic Act 9225 or yung Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003, wala siyang sinabi doon sa batas na pag ikaw ay former Filipino citizen at nag-dual citizen ka, hindi ka na pwedeng bumoto even if you are not a resident of the Philippines. Ang sabi niya, once you acquire dual citizenship, all the rights and privileges given to a Filipino will also be allowed or will also be given to the former Filipino who acquired another citizenship in a foreign country. Now, because of this, ang interpretation ng Korte Suprema, since pwede kang bumoto, then pwede ka ring tumakbo for office in the forthcoming barangay, local, and national elections.
social media marketing, in-demand ngayong trabaho. Ang detalye abangan. Sa milky ng batang 90s, lahat natin ang irahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Na trabaho sa bansa ang social media marketing. Tiyak raw kasi rito ang malaking kita. Kung bakit at paano, alamin kay Jason Andaya. Ibibigay ni Yandel ang maayos at komportableng pamumuhay sa kanyang pamilya at sa kanyang pagtatrabaho bilang isang social media marketer. Akma ito sa kanyang tinapos na kurso na Bachelor of Science in Business Administration, major in Digital Marketing. Ngayon, salary ko ngayon kasi is in the specialist level lang. So, it's around 40 to 30, mga ganon. But when pag nasa digital marketing manager ka na, social media manager ka na, kayang umabot yun ng 60 to 80,000. Hindi na rin niya kailangan mag-commute para makapagtrabaho. It's enough for me to help my parents then when it comes to the expenses of the house. And considering na work from home ka, you can save a lot, you can save money kasi hindi ka na gumagastos. You just gising ka lang, then diretso ka ng work. No need to commute or lumabas mag-prepare. Kahit nga nakasanto ka lang, pwede ka mag-work. Si Jezreel naman, iniwan ang pagsusulat ng blog para gumawa ng samot-saring content sa social media. Very long hiatus, but then I just started. So now it is my summer vacation, but then summer vacation for my university starts at like the rainy season. Well, I think lahat naman ng mga content creators want din, inisip nila na magkumita sa paggawa ng content, paggawa ng videos or anything. Dahil sa malaking kita at pagkahilig ng publiko sa social media, maraming estudyante ang kumukuha ng kursong may kaugnay dito. Traditional marketing will be there forever. No? Although it is not effective as to the different needs right now, especially if we have our online medium or online channels that we are after for, like for example, Mabisa rin daw ang social media sa pagbebenta ng iba't ibang produkto sa dami ng mga oportunidad na alok nito. Digital marketing, as we know, is new to everyone. So there's already there are already curiosity coming to their mind, so why not take this course? And it's already a need, especially in today's current environment in businesses, and not just in businesses, but most of our sectors or industries like banking, even the agriculture, digital marketing is already in place.
kailangan pa raw na lubos itong maipakilala at mapag-aralan ng mga eksperto. Sa Baguio City, iilan pa lang ang mga paaralang nag-aalok ng mga kursong nakatutok sa digital at online contents. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. Kami po ay nagdadalamhati at ang RNG Luzon ay nais ipaabot ang aming pakikiramay sa pagpanaw ng isa sa aming kasamahang media sa Baguio at Cordillera. Rest in eternal peace, Miss Florence Paitocan. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.